bilisan mo, love trip na. Focus ka na sa akin, baby. It's time for DJ Maratoni. It's a happy Thursday, kabisyo. It's me, ang nag-iisang babae na kaya-kaya kang habulin, mapasan ka man makarating. At ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. This is me, your one and only DJ na gusto magpasup-sup. DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Oh, nalulungkot ako. Pwede bang pakisup-sup ako, please? Pakisup-sup ng luha ako. Kasi naiiyak talaga ako sa mga fan ngayon ng One Direction. Bakit naman kasi, kung kailan pa merong lamay o meron pa nga, kung kailan merong ibuburol, tsaka magkikita-kita. Yan ang mahirap sa atin eh. Tsaka lang tayo magsasama-sama kapag may namatay. Aminin mo, ilang years mo na rin hindi nakikisti yung mga kamag-anak mo, mga kaibigan mo. Well, hindi rin naman kita talaga masisisi. Kasi lahat naman tayo busy sa buhay. Pero teka lang, minsan mag-isip-isip ka rin. Kailangan ba may mamamatay pa bago tayo magkita-kita? Diba, sulitin mo yung oras mo. Kaya katulad ngayong hapon, sulitin mo yung oras mo kasama si DJ Maratoni. Mula 3 to 6 p.m. po yan. Kaya tutok lang. Habang naghihintay, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!